Ito mga idol Ito yung select namin mga Ajay, no. Corridas to, kung gusto nyo umorder sa kay Boss Alog natin, no. Corridas to, 50 isa. So good size, papuntang OS, may jumbo size to. Corridas to mga idol, kung ano lang madatnan nyo. Kung may madatnan kayo mga yan, ganyan, OS size, jumbo size to, mga ganyang kalalaki. Pero hindi kasi pasok sa derby size nila dito kasi malalaki na yung katawan, pang hack fight lang talaga, no. Kaya 50 lang yung presyohan yan, pero grabe to, kalalaki. At ito naman yung panlalaro namin, no. Yan, pandayo namin sa mga tupi. So, napakaganda ng gagambang dinala ni Bossing dito, no. Solid na solid. So, idol, anong number, idol? Para malaman nila kung gusto nilang umorder sa'yo. 0997-6904-531. So yun mga kadya, lalagay ko sa ilalim nito yun kung gusto nyo umorder kay boss natin Alog, no. Kung gusto nyo umorder sa kanya kasi napakaganda ng mga gagamba. Kahit anong sizes Oh, kahit anong sizes, ano boss? Kahit anong? Kahit anong sizes, size lahat. Lahat, basta, lahat daw, lahat. So nakita nyo naman mga kadya, no. Hindi kayo mapapayaan yan, Jensen line yan. So maglabas lang ako ng kursunada ko. Nakita nyo na to, ito mga kadya, hindi naman sa pag-ano, pero reject na sa kanila to. Hindi na pwede pang derby, hindi na pang derby to Pero kung pang hack fight yung gusto nyo, pakitaan ko lang kayo. Ito ito lang to. Kung gaano katigas to. Jumbo size to, malaki to. No? Pakitaan na natin kayo kung gaano katigas tong gagamba na to. Kung mananggil dito, kailangan. Tignan nyo kung gaano katigas na gagamba, no? Yan. Jumbo size pero ganyang kabilis. Ang laki niyan. Bagong bago. Saka dito, makasigurado ka, gagambang mo press na press. Lalo pa to. Pang-hack fight lang namin, no? So agad. Ayan, napakatigas, oh. Tig-atig agad siya, idol. Tig-atig agad. Oh. So ito yung mga gagamba naman dito sa kabila, oh. So kilatisin nyo na lang, no? Napakaganda talaga. Sulit na sulit yung gagamba ni Sir Alog dito. Sa kanina kami pupunta ng Jensen, mag-aantay na lang kami dito. Deliver ni boss yan. So yun lang mga Ajay, no? Thank you. And sana nag-enjoy kayo. Boss Alog yung gagamba, ay Sir Alex tong lugar. Thank you. And God bless sa inyong lahat. So sana abangan nyo yung mga next upload pa natin. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. So yung number ni Sir Alog nasa ilalim. Contact nyo na lang siya kung anong gusto nyong gagamba. Kaya ba mag-ship set nationwide? Kaya ba? Kaya. Kaya daw, kaya. So nakita nyo naman, kaya daw, no? Yun lang, maraming salamat po.